What's up mga idol? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumamit itong NinebotES2 SEGWAY scooter. So wag na natin patagalin pa. Tara, umpisa na natin. So sa paggamit pala nitong scooter, kailangan first of all, kailangan mo siya ng helmet. So para sa security na rin, and then iwas bully na rin sa mga pulis. Kasi mostly kapag wala kang helmet, sinisita ka ng pulis. Okay, so umpisa na natin. Step 1, switch on yung button. And then ito yung brake. Ito yung pinaka-acceleration. And then pwede kang mag-press dito. So two types of brake. Meron siya dito and meron siya dito. So ito, pwede mo siyang i-press dito. And yung magsuserve as pinakang brake. So ang gagawin natin is i-kick mo muna siya. And then ipipress mo tong acceleration. Ayan, dahan-dahan lang yung pag-press. Huwag mong bibiglayin para hindi ka matumba. And then untay-utay mo siyang i-balance. Ayan, kailang i-balance mo lang siya ng ayos. So napakadali lang niyang gamitin. And then pag brake naman, pwede mong gamitin to. I-brake mo lang siya. Ayan. So dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang yung pag maneuver, huwag yung bibiglayin. So madali lang. Para sa akin, mas madali siyang matutunan kumpara sa bike. Kasi ang bike napakahirap, kailangan mo mag-pedal muna bago ka mag-balancing. So dito, press mo lang siya. Pag tumakbo na, once na tumakbo na yung scooter, okay na. Madali mo na lang siyang i-balance. So dito sa scooter na to, meron siyang tinatawag na 3 types of speed. So kung mapapansin nyo, wala siyang letter S. Yung walang letter S, ibig sabihin niya normal yung takbo niya, ordinary lang siya. So ito, mas advisable to pag mga beginners yung gagamit ito. Kumbaga hindi sila ganun karunong, or mga babae na hindi marunong mag scooter, yung first timer na gumamit ng scooter. Okay, so pag babaguhin natin yung speed, i-double press lang natin siya ng mabilis. Ayan, kung mapapansin niyo, meron na siyang letter S. So same way, dandahan din, itulak yung scooter and then i-press yung pinakang acceleration. Ayan, kung mapapansin niyo, medyo mabilis na yung takbo niya. Okay, sa third mode, ang gagawin natin is same procedure pa rin. Double press ng mabilis. Ayan, kung mapapansin niyo, meron na siyang letter S. Okay, so ang gagawin natin, same procedure, itulak ng dahan-dahan. Ito medyo mabilis na to. Ito na yung pinakang sport mode, kaya medyo mabilis na siya. Ito yung ginagamit ko kapag nagmamadali ako or malilate ako sa trabaho. Yung pinaka maximum speed nito is pumapalo na siya ng up to 27 kilometers yung base sa observation ko. Ayan, so ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kabilis yung sport mode. Ayan. So napakabilis, di ba? Ayan, yan yung tinatawag nating sport mode. So ayan, napakadali lang naman yung gamitin. Kumbaga kailangan lang mo lang talaga is dito sa pag-control, dahan-dahan lang, wag mong bibiglayin yung yung pag-press nitong acceleration para hindi ka mapano or hindi ka ma-aksidente.
So sa susunod kong mga videos, abangan nyo, kasama lagi natin si Kotkot sa mga susunod nating videos. And that's all for today. This is James signing out.